Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Hindi ako isang bagay na pwedeng gamitin anumang oras gustuhin. Hindi ako isang libangan na maaaring isang tabi kapag napagsawaan na. Hindi ako anyo ng kagandahan na nagbibigay aliw sa uhaw na pagnanasa. At lalong hindi ako nilikha upang saktan, tungisan at pagsamantalahan. Ako'y isang ina. Asawa. Anak, ipaglaban mo ako. Kung kayo ay nakararanas ng karahasan, agad na makipag-ugnayan sa mga sumusunod na tanggapan. Ang November 25 hanggang December 12 ay itinakdang bilang 18 araw na pakikibaka laban sa gender-based violence sa ating bansa sa bisa ng RA 9262 upang lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kumilos laban sa karahasan sa kababaihan. Ako po ay si Lourdes Malig Javier, Head ng Women's Committee ng City of San Fernando Water District at Prime Water. Kasama ninyo kami, ang Board of Directors, Officers at Women's Committee ng City of San Fernando Water District and Prime Water sa inyong laban sa violence against women and children. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa rin magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Kailangan mag-move on tayo at kalimutan natin ang nangyari sa nakaraan. Ano pong masasabi niyo dito, si Jen? Ang tingin ko, kulang tayo ng abilidad na pag-usapan ang pain natin bilang mga Pilipino. Masyado tayong entertainment-oriented. Tutukan ang ikalawang bahagi ng special episode ng Perspektiba tungkol sa pagbaluktot sa kasaysayan. Kasama si Ms. Sonia P. Soto at former Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa Perspektiba ngayong Biyernes, alas 4 ng hapon sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart.
pag-usapan natin ng mga posibleng komplikasyon ng COVID-19 sa ating puso. Nakita ng mga eksperto na hindi lamang pulmonya ang maaaring maranasan. Ang puso din natin o ang buong cardiovascular system kasama ang mga ugat natin ay maaaring maapektuhan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Magandang hapon, Central Luzon, may pagkat panapon po, Kabalen. At nandito naman ho tayo sa ating programa. Oras na para sa tinatawag nating 60 minutes. 6 na pong minutong mainit na balitaan ngayong araw ng Biyernes. Opo, tama ho kayo nang narinig, mga karehiyon, mga Kabalen. Araw na ho ng Biyernes ngayon, December 3. At syempre, marami ho sa ating mga kababayan ang ika nga ay naghihintay na ng weekend, no? Kumusta na ho yung inyong mga plano? Kayo ho ba ay kumbaga meron ng nakahandang gagawin sa Sabado at Linggo? Naku, marami akong kilala diyan, gaya na lamang ni Kuyang Choy Choy. Alam ko maglalaba bago makipag-date sa darating na Sabado. Abay, maganda ho, alamin din natin yung lagay ng panahon mamaya. Kay Kuyang Manny Esguera naman ang Pag-asa Clark kung safe na bang maglaba? Matutuyo ba yung sinampay, ano? At yung hong mga nagmimerienda diyan. Ayan, samahan niyo ho kami sa aming talakayan, sa aming balitaan. Ngayong araw, December 3, araw po ng Biyernes. Ako ho si Justin Dizon at ito ang CLTV Balitaan. Mga karihyon, simulan ho natin yung malalaking balita na ating tatalakayin ngayong hapon. Ito ho, pagdami ng pasahero sa Clark International Airport, pinaghahandaan na. Mamaya makakasama ho natin si Kuyang Paulo G. Santos para bigyan tayo ng latest update kaugnay ho nung travel protocols para doon sa mga kababayan natin na babiyahe mula at patungo naman dyan sa may Clark International Airport. Ano ba yung patakaran ng mga umuuwi at ano ba yung patakaran naman ng mga aalis o manggagaling babiyahe mula dyan sa ating pambansang paliparan ng Clark. At ito naman ho, kaugnay pa rin ang pagbabakunang ginagawa ng Kagawaran ng Kalusugan. Sinabi ho ng DOH na pagbabakuna pa rin talaga ang pinakamabisang panlaban sa anumang variant ng COVID-19. At mamaya makikita rin natin ho yung naging vaccination status o yung vaccination rate ng buong bansa. Matapos hong ikasanga itong 3 araw na National Vaccination Day. Abay, malapit na daw hong makamit talaga yung sinasabing herd immunity, hopefully, according to DOH, bago matapos ang taon. Ako, napakagandang balita ho niyan. At yung booster shot din ho, pwede na nga tumanggap simula ngayong araw yung mga edad 18 pataas. At ito naman, sa lalawigan naman ho ng Bataan, nag-abiso po ang mga kinauukulan na yung mga shellfish, no? Positibo pa rin sa red tide toxins. So, kung kayo ho ay mahilig sa seafood, pakitignan hong mabuti ang inyong bibilhin at ang inyong lulutuin sa darating na weekend dahil nag-abiso po itong ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na yung ilang shellfish, no? Diyan ho, sa lalawigan ng Bataan, ay positibo pa rin sa red tide. At ito naman, ang hinihintay ho ng ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Pampanga. Partikular na ho yung mga Fernandino. Pero hinihintay din to ng buong mundo. Ano yan? Higanting parol ng Barangay Santa Lucia sa Siyudad San Fernando, may pasabog daw sa mga manonood. Ay, kailan ho mapapanood yung Giant Lantern Festival? Sa December 16 ho. Tubutok lamang kayo dito sa CLTV at aming pong ihahatid sa inyo ang naggagandahan at naglalakihang pasiklap, no? At ikang play of lights nitong mga parol na pinagmamalaki ng City of San Fernando, Pampanga. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan at para ho sa ating unang balita, ayan, gaya ho nang nabanggit ko, makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos na kanina lamang ho ay nakapanayam itong si Ma'am Terry Flores ng lipad, no? Yung namamahala dyan sa operation ng Clark International Airport. At ito ho, pinaghahandaan na nila dahil alam naman ho natin tuwing holiday season
marami sa mga kababayan natin yung bumabiyahe. Meron na paalis, no? Meron naman din yung mga pauwi na OFW. At kamakailan lamang bago magpatupad ng iba't ibang travel restrictions, medyo lumuwag na yung sitwasyon, ano? Marami na nga, may mga kakilala nga tayo, mga nag-book na, no? Parang si paring Zernan nagbo-book na ng biyahe papuntang Europa yata, no? Pero may mga ganito na schedule. Do ngayon, may banta ng Omicron variant at sa ibang lugar, may mga lockdown. Ano ba yung nagiging impact nito sa operasyon ng Clark International Airport? Kuyang Paulo, kumusta ang ginagawang paghahanda ng ating mga kaibigan dyan sa Clark International Airport kaugnay nga nitong bagong variant ng COVID-19, no? At syempre yung papalapit na holiday season? Una, Kuya Justin, good news muna tayo mga kaibigan. Yan ang paborito ni Choy Choy, yung mga good news. Good news, Justin, dahil yung border control natin sa local, yung domestic, gaya pa rin ng dati, Justin, kung ikaw man hindi air traveler, kinoconsider mo pa rin na pagka nagko-cross ka ng border, alamin ho ninyo yung S-Pass at saka travel restriction nito pong lokal na pamahalaan na inyong destination, point of destination. Mahalaga ho yan para at least hindi ho masayang ang inyong paghahanda at lalo-lalo na yung mga bumibili daw ng ticket bago ho magpabook mga kaibigan, siguraduhin ho yung inyong lugar na pupuntahan, ano yung mga travel documents na kailangan po nating isaayos. Na isa na dyan, Justin, dahil may mga LGUs pa rin daw, may mga probinsya pa rin daw na kahit ikaw fully vaccinated na, Justin, nire-require yung negative RT-PCR test. Isa ho yan sa domestic. Pero ang good news nga, Justin, dito sa CRK, bagamat ho limitado lang ho yung flight natin dito o yung ruta na available sa ating paliparan, nakikita na nila yung dagsa ng mga tao, yung pag-book nitong mga kababayan natin na umuuwi ho naman ng kanilang mga probinsya. Pero eto, Justin, kumbaga nung mga nakalipas ho pre-pandemic, pwede kang sumakay ng papuntang Davao, papuntang Cebu, Iloilo. Pero ngayon, Justin, ito, Cebu lang daw ang available na domestic flight. Sabi ni Ma'am Terry Torres, ang tagapagsalita ng Lipad Corporation, dito ho sa ating paliparan sa CRK. At dito naman sa proseso, Justin, ito mga dumarating na returning OFW, mga kaibigan, sa visa ho nitong IATF Resolution number 150A, talagang yung kategorya nitong mga color-coded countries, nawala na yung green list countries kung tawagin ko yan, Justin. At yellow and red na laang ho. Anong ibig mo sabihin dyan, Paulo G? Ako yan, Justin, itong mga followers natin. Gusto ko ring i-highlight muna, Justin, kasi ito daw yung naglilikha ng kalituhan sa marami dahil noong November 22, meron ng guidelines, Justin, na mas pinaluwag doon sa mga fully vaccinated na returning OFWs, gaya ng yung mga nanggagaling dito sa green countries na walang quarantine requirement ang ibinibigay basta't may 72 hours prior departure sila na negative RT-PCR test. Ngayon, Justin, wala na yun. Wala na ho yun. Dati ho kasi, noong November 22, pinahihintulutan na hindi na mandatory yung 14 days quarantine period. Pero sa ngayon, mga kaibigan, kailangan na talaga na sumailalim ho dito sa 14 days quarantine, Kuya Justin, at kailangan na may negative RT-PCR test pa rin sila. At kung di ako nagkakamali, day 7 kailangan ma-swab test sila uli para sa testing. At doon pa lamang pagkatapos ng kanilang quarantine period, sila po pwedeng lumabas dito sa mga quarantine facilities. At ito ho raw nakikita naman na datos ng paglaki ho ng bilang ng mga air passenger at dumarating ho dito sa ating bansa, mga kaibigan, ay bunga po nitong repatriation program ng gobyerno kahit na dito sa mga red countries, Justin. Wala pa rin commercial flight dyan sa mga nasa listahan ng red countries. Pero ito ang proseso na pinagdadaanan lahat nitong ating mga kababayan na OFW, talagang hindi raw maibibigay yung dating kaluwagan dahil nga dito sa banta
ng Omicron na variant, At nababanggit, Justin, base dito sa datos na nakikita nila na yung allowed na volume capacity lumalagpas pa dun sa 500 to 800 na air passenger ang na-accommodate for the past or itong huling linggo nitong buwan ng Nobyembre, Justin. So, good news ito, Justin, na kahit papaano humihigpit ang border sa international, pero dito naman po daw sa domestic, wala naman silang nakikitang pangamba. So, ang nag-e-expect lang ang CRK, Justin, itong mga airline company, magdagdag pa ng ruta, no? Oo. Kuyang Paulo, ito nabanggit mo, no, yung pagsasailalim dun sa 14 na araw na quarantine at yung pagkakaroon ng RT-PCR din, on the 7th day, or yung kung kailan nga yung sinasabi ng medical anong tawag dito, medical experts. Sino-sino ang mga kailangan sumailalim sa protocol na ito para lang malinaw doon sa ating mga tagapanood? Ito ba yung binabanggit mo na mga nasa yellow list? Pati o yung mga nasa iba pang color coding scheme, no? And sino-sino yung mga bansa naman, o ano-anong bansa yung nabibilang dito sa mga coding na ito para at least malinaw sa mga tagapanood natin? Okay. Dito ho sa huling press briefing ni Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, mga kaibigan, noong November 28, Kuya Justin, nadagdagan pa itong mga nasa ilalim ho ng red list. Itong Austria, dito ho sa Europe, Kuya Justin, Austria, the Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium, at itong Italy, na Italy, ganun pala ang pronunciation. Italy. Pag foreigner ka, Italy. Italy, oo. Hanggang yan hong anunsyo ng Cabinet Secretary ho na yan, hanggang December 15. So aabangan natin, Justin, kung madadagdagan pa at hindi. At yung tinatanong mo sa akin, paano ba yung proseso? Mas simplified ngayon, Justin, dahil lahat talaga ay kailangang dumaan sa 14 days quarantine mandatory. Kahit saang bansa, Kuyang Paulo, kahit basta labas ng Pilipinas, lahat ng international inbound travelers dadaan sa 14 na araw na quarantine, tama ba? Yeah, oo, ito yung kanilang abiso, Pero isa rin sa naitanong natin kung ano yung mga bukas na commercial flight naman palabas ng ating bansa dito sa CRK. Ito, makinig ho kayo. Pero binabanggit ho lagi nitong CRK na bago ho kayo magpabook ng ticket, siguraduhin ho din ninyo yung itinerary nyo sa mga bansa na pupuntahan ho ninyo na available yung mga commercial flight dito sa CRK, gaya ng pagpunta ng South Korea, Justin, pagpunta ng Qatar, pagpunta ho ng Dubai at Singapore. Ayan, Justin, yun yung mga bukas naman na flight dito sa ating paliparan, na ang abiso ho, mga kaibigan, kung kayo ho ay nagbabalak na pumuntang magkakapamilya doon ho sa mga bansa na nabanggit ho natin, kahit bukas ho yung mga commercial flight, alamin din ho ninyo kung ano yung raw yung quarantine restriction doon ho sa mga bansa na yon, para at least, Justin, kung magbibilang ka ng 14 days, kung ganun din yung kanilang quarantine protocol, baka naman na makompromiso yung laki ng gastos at baka hindi nyo ma-enjoy ang paglabas ng bansa. Ayan, Justin. Ayan, ito. Basahin natin siguro yung advisory ng Clark International Airport na inilabas nitong araw ng Lunes, alas 8:50 ng umaga. Effective immediately, the testing and quarantine protocols for countries, jurisdictions, territories classified as green are hereby temporarily suspended. Yan yung binabanggit ni Kuyang Paulo kanina. Except for countries herein classified as red. The testing and quarantine protocols for all inbound and international travelers in all ports of entry shall comply with the testing and quarantine protocols for yellow list countries. In addition to South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, and Mozambique, wherein travel restrictions have been imposed. Austria, yan nga ho, yung Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium, Italy, shall be placed in the red list.
the inbound international travel of all persons, regardless of vaccination status, coming from or who have been to red list countries, jurisdictions, territories within the last 14 days prior to arrival to any port of Philippines shall not be allowed. So ayun, no? Kung kayo ay dadaan dun sa mga nabanggit na bansa sa nakalipas na 14 na araw ay hindi rin kayo papapasukin, no? Dito sa Pilipinas. Talagang yung mga repatriated effort na flight laang ho daw yung mga pinahihintulutan dun sa red countries, Justin, at talagang binabantayan yan at hinihiwalay daw yung kanilang quarantine facilities, Justin, dahil na rin dito sa banta nito pong Omicron variant, Justin, na ikinababahala hindi lang ho dito sa ating bansa, maging ng international community. Kuya Paolo, napag-uusapan na rin siguro yung mga flight dyan sa airport. Manggitin na rin natin na marami nagtatanong kasi ano daw ba yung available na flight dyan sa may Clark International Airport. So ito ho, no, yung December schedule nila, pinaskill din ho nila at pinadala sa atin. Ito ho, Cebu, Clark, Cebu. Ito ho yung binabanggit kanina ni Kuyang Paolo, no? Available ho yan kada Lunes, Miyerkules at Sabado para ho doon sa Philippine Airlines at meron din ho dyan yung Cebu Pacific, ano? Ito hong binabanggit na to, ito ho yung interregional travel, tourism bubble. Na programa naman ho ng Department of Tourism, no? Yung para doon sa ika nga mas ligtas daw na pamamasyal. So inanunsyo ho nila yan, inilabas nila yan. Bali gusto ho nilang maranasan ng mga travelers diyan ay from Clark lilipad pupuntang Cebu. And then kasi yung attraction, no, marami naman daw, maraming puntahan sa Cebu. Totoo naman, kasarap ng barbecue diyan, Kuyang Paolo at ng lechon, ano. Syempre dito sa Pampanga, hindi naman tayo din magpapahuli pagdating naman sa ating mga pagkain din at puntahan, no, o yung mga pasyalan. Sa Clark pa lang ika nga sabi nila, napakarami ng pupuntahan paglabas mo pa ng Angeles, San Fernando, ayan. Yan ho yung pino-promote ngayon. So para doon sa mga kababayan natin na namimiss na yung paglipad at according to Secretary Berna Romulo Puyat, kung kayo daw ho ay may agam-agam, no? Eto, subukan ho ninyo yung mga interregional tours na in-offer ho ng DOT o program ng DOT dahil dito natitiyak daw nila yung mga tourism employees doon sa Cebu at maging sa Clark ay mataas na yung level ng vaccination, if not 100%, close to being 100% na daw yan. So yan ho yung sinasabi nila. Sa mga nagtatanong naman ho ng international flights, dyan pa rin sa Clark, ano, meron hong lipad tuwing Lunes at Biyernes at Miyerkules, Huwebes, Sabado, Linggo, halos araw-araw pala maliban sa Martes. Itong Singapore. Singapore to Clark and Clark to Singapore. Ayan, meron din dyan. At meron ding Singapore, Clark, Singapore. Araw-araw din ho yan. Ano? Yan ho yung mga available. Tapos meron din ho yung papunta naman ng Dubai. Kada Lunes, Biyernes at Linggo. At meron din ho Martes, Miyerkules, Huwebes at Sabado. At yung biyaheng Doha naman, Doha, Qatar, ay araw-araw din po yan. At yung papunta naman, ito kung gusto nyo mapanood, yung inyong mga paborito na BTS. Ako, paborito ko, yung mga Blackpink. Ayan. Pero yung pumunta sa Korea, no, Incheon, ayan, merong biyahe daw. No? Yung Incheon, Clark, simula December 16. Ayan, o sa December 16, meron hong biyahe mula sa Clark. So, yan ho, maganda na unti-unti, Kuyang Paolo, nagbubukas din itong ating mga paliparan. Ano? Of course, with proper consideration na dun sa ating health and safety para sa gayon, ika nga, kahit papaano, muling makabangon din yung sektor. Kaya nabarinig ko nga dun sa panayam ano, ng DOT ay yung pagbabalanse daw no nung kanilang ika nga yung interest ng ekonomiya at syempre yung interest din ng kalusugan ng mga mamamayan. So ito hong mga tourism bubbles, ito ho yung kanilang nagiging ika nga solusyon, no, Kuya Paolo? Oo, totoo ka dyan, Kuya Justin. Pero alam mo ba, ang laki din ng contribution ho, mga kaibigan, nito pong mga foreign tourists na sa ngayon suspendido muna yung kanilang pagtungo ho dito sa mga magaganda ho nating lugar dito sa ating bansa. At nung nakalipas nga na Justin, business meeting nitong mga tourism officer at ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry, sinasabi nga ni Ma'am Julian, itong tourism officer ho ng Clark. Tourism manager ng Clark. Tourism manager na
ang dami ho nilang naka-adya na para ho dito sa mga foreign tourists dahil alam mo Justin, maganda yung mga lugar natin dito at yung mga programa halos yung pandemic proof hindi naman nila ginagamit pero maigi raw itong mga aktibidades dahil pang outdoor yung mga inihanda ho nila sa kali ho na lumuwag ito hong turismo. Pero sa ngayon, Justin, I doubt kung sakaling magbubukas nga itong ating turismo dahil itong ang kinatatakutan nating variant ng COVID-19. Oo, ayan Kuya Paulo. Kaya nga yung sa domestic nagfo-focus din yung ating DOT. Gaya nga nung nabanggit natin kanina, itong mga inter-regional na travel at gaya nga nung nabanggit mo, yung Central Luzon, napakarami na mga open spaces at outdoor activities na pwedeng gawin dyan. Kung gusto mo ng dagat, hindi tayo mahuli, merong Bataan, Zambales at Aurora. Kung gusto mo naman ng golf or mga ganyang puntahan, nandyan yung Clark. May Subic, di ba? Kung gusto mo ng mga mountaineering, bandang Nueva Ecija, nandyan din. At yung mga canyoneering. So, hindi na mauubusan Kaya, actually tayo, Kuyang Paulo, swerte tayo. Dito lang sa ating rehiyon, hindi na natin kailangan lumabas Marami tayong mapupuntahan, yung pagmamasyal. Yun nga lang gaya nga ng paulit-ulit nating binabanggit, ay syempre, yung pagpapanatili pa rin. O yung mahigpit na pagsunod pa rin doon sa health and safety protocols. Kuyang Paulo, bago ka magpaalam, remind mo nga yung mga kabalen at mga karihon natin, ano ba itong mga health and safety protocols na ito na dapat wag kakalimutan? Ayan, mga kaibigan, alam niyo naman ho yung physical distancing, wag ho ninyong kakalimutan yan, paghuhugas ng kamay, at alam niyo, kailangan din ho tayong, sabi nga nila, Kuya Justin, yung shared responsibility, doon pa lang ho sa pagsusuot ho ninyo ng face mask. Ayan, Justin, kasi meron pa rin tayo nakikita, kahit sa loob ng mall, ayun, yung ilong ho, mga kaibigan, nakabuka ka. Yan ho. Pasok nyo ho yung ilong. Kasama ho dapat yan sa tinatakpan. Oo. At bago ko lang makalimutan, Justin, kasi binabanggit din ni Ma'am Terry Flores na doon ho sa mga nag-expect na akala nila may swabbing hub pa doon ho sa loob ng CRK. Ang swabbing ho daw ngayon nangyayari na sa loob ho na ng quarantine facility. So, hindi tulad dati, Justin, pagdating mo sa airport, ikaw isuswab at merong section doon kung saan po pwedeng kumuha sila ng sample. So sa ngayon, sa mga quarantine facility na talaga dahil nga ho dito sa kinatatakutan na bagong variant ho nitong COVID-19. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos at yung paalala mo na itong physical distancing, pagsusot ng face mask at syempre, ito hong sinasabi ng Department of Health, pagbabakuna o COVID-19 vaccine dahil tama Kuyang Paulo, sinasabi ng DOH, ito pa rin daw yung pinakamabisang panlaban kontra sa kahit anong variant ho ng COVID-19. At sabi ng DOH, syempre hindi rin dapat mawala nga yung mga nabanggit ho ni Kuyang Paulo G. Santos, gaya nga ho nitong palagiang paghugas ng kamay, physical distancing, tamang pagsusuot ng ating face mask. At ito sa puntong ito, alamin natin yung naging status naman ng vaccination, lalong-lalo na itong katatapos lamang na 3 araw na National Vaccination Day sa ating bansa. Dito sa ulat ni Rainiel Pawid. Sa nakalipas na 3-day bayanihan bakunahan nitong November 29 hanggang December 1, naging maganda ang turnout ng COVID vaccines sa Arayat, Pampanga. Nahigitan kasi ng Municipal IATF ang kanilang target na 25,000 na Arayatenyong babakunahan kontra COVID. Umabot ng 25,600 ang mga naturukan ng bakuna sa 3 araw na mass vaccination program. Kabilang sa mga nagpabakuna ay ang 14-year-old na si Luisa Malyari. Ayon sa Municipal IATF, malaking bagay na ang taong bayan na ang may kagustuhan na tumanggap ng bakuna. Ito rin umano'y magiging malaking tulong para mapanatili ang pagbaba ng kaso ng COVID sa buong bayan. Para lahat po ng taga-Arayat mabakunahan na, at lalo na po ilang
ilang linggo na rin po kami 0 cases para mapagpatuloy namin na dire-diretso. Matatandang inilunsad ang paraffol ng motor, TV, ref, electric fan at bigas ng lokal na pamahalaan upang mahikayat ang malaking bilang ng kanilang populasyon na magpabakuna. Sa loob ng isang araw ay nasa 10,000 katawang pumunta sa kanilang vaccination areas. Kasi dati parang nangangapa na lang kami sa mga barangay eh. Kaya naisipan ko pong gumimik ng ganito at bilang pasaya sa mga bata, alos kasi po 2 years na para na silang nabilanggo sa kanilang mga tahanan. Sa kanilang latest vaccination report, nasa 52,000 na ang mga Arayatenyong nakatanggap ng unang dose, habang lampas 50,000 na rin ang fully vaccinated. Nasa 50% na ito ng kanilang target eligible vaccine population na 105,000. Sa kasalukuyan, isa na lamang ang binabantayang aktibong kaso ng COVID sa bayan. Samantala, binigyang pugay naman ng lokal na pamahalaan ang mga frontliner ng kanilang bayan. Inialay kasi ng LGU ang Tree of Hope o ang kanilang community Christmas tree sa mga frontliner na patuloy ang serbisyo sa kabila ng pandemya. Simbolo rin umano ang makulay na Christmas tree ng pag-asa para sa mga nakikibaka sa sakit na COVID. Pinaalalahanan naman ng lahat para sa pagtalima sa minimum health standards ng hindi magkaroon ng kumpulan ng tao sa harap ng munisipyo na siyang lugar ng Tree of Hope. Rainiel Pawid, SIL TV News. Ayan mga kabalin, yung napanood ninyo ay yung vaccine turnout naman dyan sa bayan ng Arayat, Pampanga, kung saan gaya nga ho nung nabanggit ni Kuyang Rainiel Pawid, sumobra doon sa kanilang target na 600. Kumbaga, na-hit na yung target, may sobra pa. Magandang balita ho yan. At naway ganyan din ang nangyari doon sa ating ibang mga syudad. Sa puntong ito, alamin naman ho natin yung binabanggit natin kanina, yung vaccination status naman ng ating mga kababayan sa iba't ibang bahagi ng bansa o yung pangkalahatan ho sa ulat ni Jennifer Salenga. Because we want to ensure that we will be able to fight this COVID through vaccination. Binigyang punto ni Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores na ang pagbabakuna sa taong bayan ang isa sa pinakamainam pa ring pangontra sa pagdami ng kaso ng COVID-19. Mas lalo raw dapat makibahagi ang ating mga karehiyon sa isinasagawang vaccination drive dahil sa patuloy na pagsulpot ng iba't ibang COVID variants gaya na lamang ng Omicron. We can see the invisible spread of each one of us, the strength of bayanihan, the strength of doing your part, and the strength of all people working together. We can do the possible, and it can be possible for us to achieve this target for the protection of everyone. Unang na-detect ang Omicron sa South Africa at ayon sa mga eksperto, mayroon itong 30 spikes kumpara sa 18 spikes ng Delta variant. Inaalam pa rin kung mas nakahawa ba ito at kung gaano ang epekto nito sa katawan ng tao. Sa kasalukuyan ay wala pang nadedetect na Omicron variant sa Pilipinas. Subalit iba yung paghahanda na rin ang ginagawa ng ilang lokal na pamahalaan sa gitnang Luzon. Sa Pampanga, maliban sa mass vaccination, full swing pa rin ang testing sa mga kabalen na close contacts o hindi naman kaya nagpapakita ng flu-like symptoms. Kailangan wag nating tigilan ng PCR, ng swab, lalo na pag may symptoms ng lagnat, may symptoms siya na kagaya ng COVID. Kailangan yun, tuloy-tuloy pa rin ang gagawin nating laboratory test. Paalala naman ng Provincial IATF, tumalima pa rin sa mga ipinatutupad na health protocol kahit pa may pagbaba na sa kaso ng COVID-19. Hinikayat din ng mga establishmento na kontrolin ang dagsa ng tao. Na bumaba yung COVID. So ganun pa rin. Ganun pa rin ang ginagawa nating routine. Hindi natin titigilan. Kahit na sinasabi natin 400 na lang ang COVID, 600 na lang ang COVID sa Pilipinas, dapat huwag nilang alisin yung protocol. Ang ilang lalawigan naman tulad ng Zambales, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija at Aurora, ongoing pa rin ang pagpapatupad ng border control checkpoint upang masala ang mga outsider na papasok sa bawat probinsya. Ang mga turista kinakailangan magpakita ng kani-kanilang vaccination card at pre-booking arrangement sa mga DOT-accredited establishment. Samantala sa December 2 vaccination report ng Department of Health Central Luzon, higit 4.4 million na residente na ng rehiyon ang nakatanggap ng full dose ng COVID vaccine. 50.83% ito ng 8.7 million target herd immunity population. Habang lampas 6.4 million naman na ang naturukan ng unang dose. Hindi pa kasama sa bilang ang higit 1 milyon na nabakunahan sa nakalipas na 3-day bayanihan bakunahan. Rainiel Pawid, SIL TV News.
Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ito hong mga red tide o yung mga shellfish, no? Mula dyan sa Bataan. Ako, positibo pa rin daw sa red tide. Ano ho yung detalyeng kailangan nating malaman? Ay hatid hutat sa atin mamaya ni Rainiel Pawid sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang programang ito ay hatid sa inyo ng America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Success stories of business leaders and entrepreneurs.
Love Local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Karehiyon, time check muna tayo. 3:38 na ng hapon. At Biyernes ho ngayon, December 3, araw ng Biyernes. Naku, konti na lang. At ika nga, weekend na naman. At pag weekend, ano ba yung isa sa mga linulook forward ho natin? Ako personally, pagluluto. Siguro kayo rin, dahil alam naman natin, tayo mga Kapampangan at tayo mga taga Central Luzon ay mahilig talagang magluto. Gawa nga ng sagana tayo sa mga rekado at maging iba't ibang yamang dagat. Pero ito ho, babala ho. Nag-abiso ho yung ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na yung mga shellfish mula sa Bataan ay iwasan muna dahil nandyan pa rin yung presensya o present pa rin ho yung red tide toxins. At para ho bigyan tayo ng detalye, kaugnay ng balitang yan, makakasama natin si Rainiel Pawid, ang pinagmamalaki na son of Bataan, si Kuyang Rainiel. Rainiel, kumusta? Kumusta yung mga shellfish dyan sa lalawigan ng Bataan o dyan sa inyong bayan, at ano ang sabi ng BIFAR kaugnay nito? Yes, Kuyang Justin, alam naman natin na malapit na nga yung Kapaskuhan at isa sa mga nilook forward ng ating mga karehiyon ay yung mga shellfish mula dito sa Bataan. Pero ayun nga, mag-iisang buwan na at meron pa ring red tide toxins doon sa coastal waters ng buong Bataan, na halos lahat na yan. Pinagbabawal na yung panghuhuli, pagbebenta at pagkain nga ng shellfish. Ano nga ba ito? Mga ito, Kuyang Justin, kabilang na riyan yung tahong, talaba at maging yung mga halaan. Ngayon, pinagbabawal pa rin ito ng BIFAR at sinabi nila na pumunta muna tayo dun sa mga alternatibo na mga aquaculture products, gaya na lamang ng tilapia, na abundant din naman dito sa karatig lalawigan ng Pampanga. Ngayon, kasamang Justin, paano nga ba mawawala itong red tide toxins dito sa coastal waters ng Bataan? Ayon sa mga eksperto, kinakailangan ng pag-ulan para ma-wash out nga itong mga toxins na ito doon sa coastal waters. So hopefully, kahit papano naman makaranas tayo ng pag-ulan dito sa Bataan para sa darating na Pasko ay meron ng shellfish sa bawat hapag, Kasama Justin. Oo. Rainiel, kaso ang problema, yung no offense sa tilapia, syempre pag Pasko, gusto naman ng ating mga kababayan, di ba? Yung iba naman kasi hindi naman yung kumbaga, araw-araw o kada Biyernes, tilapia yung kinakain nila. Gusto naman nila yung baked tahong, mga ganyan, yung merong cheese sa taas. Napakasarap niya. May garlic pa. Ano ba yung pwedeng alternatibo? Nabanggit mo lang, naalala ko, pwede ho tayong magtungo sa bayan ng Masantol at Makabebe, yung mga alimango dun, malalaki. Pero ito Rainiel, dahil nabanggit nga yung pag-ulan at maliban dun sa hinihintay na pag-ulan, Rainiel, ano pa yung ginagawa ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa gayon mabantayan din at yung maging lokal na pamahalaan para matiyak din naman
na walang nanguhuli at nakalalabas na shellfish mula dyan sa lalawigan patungo naman sa mga merkado dito sa ibang probinsya. Kuyang Justin, no, naka-alerto na yung mga bantay dagat natin, no, para nga doon sa may mga farm, nung shellfish farm. At gayon din doon sa bawat checkpoint, tinitignan yung transshipment, yung galaw ng mga sasakyan, no, lahat ng load. Tinitignan kung may makakalabas ba na mga shellfish mula nga sa Bataan. So, yung ilan naman na nakausap natin na nandun nga sa shellfish farm, nasa industriya ng shellfish, sila na mismo, kasi Kuyang Justin, alam na nila yung drill. Tuwing kasing magaganitong buwan, no, tuwing season ng Kapaskuhan, ay normally tumataas nga yung toxicity level doon sa mga coastal water. So, sila mismo alam na nila, napaghandaan na nila. So, nag-lean on sila doon sa iba na mga alternatibong negosyo. Yung ilan ay normally may mga isdaan din sila. So, yun muna talaga yung kanilang pinagkakakitaan sa ngayon. Nung nakausap natin sila kanina, yung organisasyon nila, sinabi lamang nila na tiyak daw na mismo sa kanilang hanay o sa kanilang grupo ay hindi makapaglalabas nga nito nga mga shellfish na ito dahil sila mismo, Kuyang Justin, no, inaalala rin nila yung ating mga kababayan na ngayong panahon ng pandemya, magpo-food poison pa ba, Kuyang Justin? Okay, napakaganda nga naman na ika nga yung at least yung mga mismo ika nga merong pagmamayari ng mga farm, no, o nagbabantay dyan sa mga farm, ay alam nila yung kanilang responsibilidad din dun sa mga possible consumers at yung syempre sa publiko bilang sila ay mga food producers. Pero Rainiel, eto may nagtatanong, may nagpadala ng mensahe sa akin, si paring Victor, ayan, nagtatanong, sabi niya, ano ba sa Central Luzon yung pwedeng gawing alternatibo? Maliban nga yung nabanggit ko, yung mga alimango o yung crabs, no, dyan sa may Masantol. Kasi yung ikaw, alam natin, ikot mo, kailan lang galing ka ng Aurora. Ano ba yung mga isda na pwedeng maipalit muna natin sa mga shellfish kung nais nating maghanda at ayaw naman natin din kumain ng karne o red meat, ano yung pwede nating kunin dito mula sa Central Luzon at saan-saan yan? Simulan natin siguro sa Aurora, Rainiel, no? Ano ba yung mga isda doon? Sa Aurora, Kuyang Justin, no, bilang tinaguri ang malapit sila sa Philippine Rice o dating Benham Rice, na isang tuna highway. Ayan, medyo nawawala lang ho si Rainiel, naku, mukhang ako yata kailangan magtuloy ng menu ng mga isda sa Aurora. Yan, oh. Yan, go ahead, Rainiel, go ahead. Yes. No, and then sa bayan naman, dito naman sa Pampanga. Sorry, Rainiel, medyo naputol ka kanina, no? Ano ang marami diyan sa o doon sa Aurora na iyon ang napuntahan sa mga coverage mo? Yes, no, so sa Aurora, bilang malapit nga sila doon sa Philippine Rice o tinatawag na Benham Rice, ay ito yung tuna highway, Kuyang Justin, no? Dito matatagpuan yung mga dekalidad na tuna na ina-export natin, no, sa Japan for their sushi and sashimi. So, kung gusto natin ng Japanese palate on holiday season, pwede siguro natin itry. So, mas mura pag dito sa atin, of course. At bumaba naman tayo dito sa Pampanga. Diyan nga sa bayan ng Macabebe at Masantol, number 1 pa rin dyan, yung mga alimango, no, o alimasag, yung ibang mga lobster. At sa Nueva Ecija, Kuyang Justin, no, nalampasan natin, meron sila nung tinatawag na ulang. So doon yun, no, yung mga malalaking ulo ng hipon at kanilang kinukuha ito doon sa mga tubig tabang, doon sa kanilang mga ilog. And of course, sa Zambales, na isa rin na coastal province, doon pa lang sa bungad, no, sa Olongapo City, binabagsak na yung iba't ibang uri ng isda like yellowfin, Kuyang Justin, no, na paborito rin tambakol. Tambakol, Yes. napakasarap yan. Kahit asin paminta lang, iprito mo. Parang nagiging food show na yung programa ko na paghahalataan tuloy ng mga manonood. Pero Rainiel, nabanggit mo rin, hindi mo pala nabanggit, no? Baka makalimutan natin yung mga tilapia ng Minalin at ng Candaba. Diba? Gaya yan, masasarap po yan, mga kabalin, mga kariyon. So talagang sagana naman at patuloy naman yung ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources din sa pag-asiste doon sa mga mangingisda. Katunayan, yung ang napanood natin kamakailan lamang, yung nagbigay sila ng 10 fiberglass coated plastic boats sa mga mangingisda ng Masinloc, Zambales. So ito ho mga kariyon, babala, paulit-ulit lang natin sasabihin, iwasan muna yung mga shellfish mula dyan sa lalawigan ng Bataan dahil according sa ating mga otoridad present pa rin ho yung red tide toxins
At ito ay pwedeng magdulot ng food poisoning sa mga makakakain, no, Rainiel? Yes, Kuyang Justin, no, doon naman sa mga nagke-crave pala, no, bago ko makalimutan sabihin, ito nga DTI or Department of Trade and Industry ay tumulong na rin dito sa mga shellfish farm owner para doon sa processing or sa bottling nito nga mga shellfish na ito. So sa bawat mall po, makakakita kayo ng isang DTI trade fair kung saan nagpupunta or dito naka-stall yung mga kababayan natin na nag-undergo nga ng training at binebenta na yung mga process na shellfish product. So hindi man fresh, pero sigurado naman po na dekalidad pa rin at maiibsan ang inyong cravings for shellfish, Kuyang Justin. Ayan, yun naman pala, pwede tayong magtungo, no, dun sa mga trade fair at napakaraming produkto rin dyan, na ika nga talagang locally grown, na maipagmamalaki. Kasi alam nyo mga kariyon, dahil ito sa trabaho namin to, magugulat kami minsan na may ganito pala tayong produkto, na-cover mo, napuntahan mo. Itong Central Luzon, yung 7 probinsya ng Central Luzon, hindi talaga mapag-iiwanan pagdating dun sa mga produkto, mapapagkain man yan, o kahit na yung mga handicrafts, no, kung tawagin. At kamakailan nga lang, nagkaroon nga nitong trade fair dito sa may San Fernando, yung DTI, at nandyan yung iba't ibang produkto mula Tarlac, Nueva Ecija. Pag Nueva Ecija, yung usapan natin dyan, yung gatas ng kalabaw, diba? Ito yung kanilang pastillas, number 1. Napaghahalata na naman si Kuyang Justin na mahilig sa pagkain. Rainiel, bago pa saan mapunta tong ating usapan at maging ibang programa to, maging food channel o food program ito, magpapaalam na ako sa iyo at mag-iingat ka. Iwasan natin yung shellfish mula sa bataan dahil according sa BIFAR, present pa rin yung red tide toxins. Maraming salamat, Rainiel Pawid. Kabalen, sa atin pong pagbabalik, alamin naman natin yung ginagawang paghahanda ng Barangay Santa Lucia dito sa siyudad San Fernando, Pampanga para sa nalalapit na Giant Lantern Festival na gaganapin sa darating na December 16 at mapapanood yan walang iba kundi dito sa CLTV. Marami pa may init na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Kailangan mag-move on tayo at kalimutan natin ang nangyari sa nakaraan. Ano pong masasabi niyo dito, si Je?
Ang tingin ko, kulang tayo ng abilidad na pag-usapan ang pain natin bilang mga Pilipino. Masyado tayong entertainment-oriented. Tutukan na ikalawang bahagi ng special episode ng Perspektiba tungkol sa pagbaluktot sa kasaysayan. Kasama si Ms. Sonia P. Soto at former Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa Perspektiba ngayong Biyernes, alas 4 ng hapon sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, mga karehiyon. Sa detalye pa ng ibang mga balita, maaari nang makakuha ng booster shots kontra COVID-19 ang mga edad 18 pataas simula ngayong araw ho ng Biyernes, December 3. Ito ang inanunsyo ng Department of Health sa inilabas na advisory kahapon. Kumpiyansa naman ang pamahalaan na maaabot ng bansa ang herd immunity bago matapos ang taon. Ang detalye ng balitang yan, panoorin natin sa ulat ni Jennifer Salenga. Sisimula na rin ang pagbibigay ng booster shots para sa lahat ng mga fully vaccinated na adults o nasa hustong gulang na. Itong inanunsyo ng Department of Health sa isang advisory na inilabas itong Huwebes. Sa ilalim ng DOH guidelines, available ang homologous doses o same brand sa mga naturukan ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer at Moderna bilang kanilang primary vaccine. Habang wala pa ring supply ng Sputnik V at Janssen para sa homologous shots. Para sa heterologous doses o mixed brand, sinabi ng DOH ng AstraZeneca, Pfizer at Moderna vaccines ay maaring iturok bilang booster shots o karagdagang doses para sa mga nabakunahan ng Sinovac, Sputnik V at Janssen. Maaari ring ibigay ang Pfizer at Moderna shots sa mga naturukan ng AstraZeneca, Moderna at AstraZeneca para sa mga nakatanggap ng Pfizer vaccine at Pfizer-AstraZeneca naman para sa mga nabakunahan ng Moderna shots. Binigyang diin naman ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang mga 18 years old pataas ay maaaring mag-avail ng kanilang booster shots 6 na buwan matapos ang kanilang second dose vaccines. Maliban sa nakatanggap ng Janssen na maaari nang magpa-booster 3 buwan matapos maturukan ng single dose.
Sinabi rin ni Vergeres sa mga local government units na bigyang prioridad pa rin sa vaccination ang mga healthcare workers, senior citizens at immunocompromised individuals. Iminungkahi naman ng mga chief economist ng bansa ang pagpapabooster shots kada taon at maaari raw itong ibigay ng libre ng gobyerno hanggang sa susunod na taon at sasagutin naman ang pribadong sektor simula 2023. Samantala, ayon sa datos ng National Task Force Against COVID-19, nasa mahigit 55 million individuals na o 71.84% ng target population ng Pilipinas ang natanggap ng kanilang first dose ng bakuna as of December 1. Nasa mahigit 36 million naman ang fully vaccinated na. Positibo ang gobyerno na maabot ang 54 million target na fully vaccinated individuals bago matapos ang taon. Kaya naman patuloy pa rin ang malawakang pagbabakuna. Ayon naman kay NTF Chief Implementer at Vaccine SAR Secretary Cardito Galvez Jr., Metro Manila ang nakapagtala ng pinakamataas na vaccination coverage. Bukod dito, 6 na rehiyon din ang nakapagbakuna na ng first dose sa mahigit 70% ng kanilang target population, kabilang dito ang Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News. Mga kabalin, mga karehyon, ilang tulog na lamang ho at malapit na o gagawin na itong Giant Lantern Festival 2021 na atin hong alam naman nating inaabangan ho, hindi lamang ng mga Fernandino, hindi lamang ng mga Kapampangan, kundi ng buong mundo. At sa puntong ito ay puspusan na yung paghahanda nitong ating mga lantern makers na lalahok ho dyan sa festival na yan. At ang katunayan, nakapanayam ho ng ating kasamang si Marion Lozano, ang lantern maker ng Barangay Santa Lucia, at silipin ho natin yung kanilang preparasyon at yung sinasabi nilang pasabog sa ulat na ito. Puspusan na ang paghahanda na ginagawa ng Barangay Santa Lucia, San Fernando, Pampanga para sa taunang Giant Lantern Festival na gaganapin sa December 16. Ayon kay Byron Bondok, ang namamahala sa pagbuo ng Giant Lantern ng Santa Lucia, nasa 20 feet umano ang taas ng kanilang parol na binubuo ng 6,000 na makukulay na ilaw. Sinimulan umano nila ang pagbuo sa higanting parol noong Agosto at inaasaang matatapos ito sa susunod na linggo. 10 katao din daw ang nagtulong-tulong upang makumpleto ang higanting parol ng Santa Lucia. Sinabi din ni Bondok na dapat pakaabangan ng mga manonood ang Giant Lantern nila ngayong taon. Hindi, yung kasi ngayon, may lalagay kang bagong gimmick eh. Kaso, surprise. Para sa December 16 na lang makikita. Siniguro rin niya na mag-e-enjoy ang mga tao sa mga inihanda nilang pasabog ngayong taon. Inanyayahan din niya ang publiko na tutukan ng Giant Lantern Festival. Inaanyayahan ko kayo sa December 16 na manood ng Giant Lantern live CLTV 36. Marion Lozano, CLTV News. Mga kabalin, mga karehyon, alas 4 na ho, 10 segundo na lamang at alas 4 na. Ako ho'y magpapaalam na sa inyo, pero wag ho kayong mabibitin sa balita dahil tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. Maaari ho kayong mag-follow sa aming mga social media pages na makikita sa inyong mga TV at mobile screens. At kung nais ho ninyong balikan ang iba't ibang programa ng CLTV, abay pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube account at CLTV36 Official at sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Dito naman ho yan sa rehiyong Gitnang Luzon. Mamayang gabi ho, alas 6, makakasama natin si Jennifer Salenga para sa detalye ng iba pang naglalakihang balita sa CLTV News. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan Karehiyon. Kabalen, mag-iingat po tayo at happy weekend. Ang programang ito ay hatid sa inyo
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang depositor ng Masantol Rural Bank Incorporated dismayado matapos ipasara ng BSP ang naturang bangko. Pagdami ng mga biyahero ngayong holiday season, pinaghahandaan na ng pamunuan ng CRK. Babae arestado matapos tumanggap ng package na naglalaman ng droga mula South Africa. At higanteng parol ng Barangay Santa Lucia, may pasabog daw para sa mga manonood. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Mari na pong makakuha ng booster shots kontra COVID-19 ang mga edad 18 pataas simula ngayong Biyernes, December 3. Itong inanunsyo ng Department of Health sa inilabas na advisory kahapon. Kumpiyansa naman ang pamahalaan na maabot ng bansa ang herd immunity bago matapos ang taon. Narito ang report. Sisimula na rin ang pagbibigay ng booster shots para sa lahat ng mga fully vaccinated na adults o nasa hustong gulang na. Itong inanunsyo ng Department of Health sa isang advisory na inilabas itong Huwebes. Sa ilalim ng DOH guidelines, available ang homologous doses o same brand sa mga naturukan ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer at Moderna bilang kanilang primary vaccine. Habang wala pa ring supply ng Sputnik V at Janssen para sa homologous shots. Para sa heterologous doses o mixed brand, sinabi ng DOH ng AstraZeneca, Pfizer at Moderna vaccines ay maaring iturok bilang booster shot o karagdagang doses para sa mga nabakunahan ng Sinovac, Sputnik V at Janssen. Maaari ring ibigay ang Pfizer at Moderna shot sa mga naturukan ng AstraZeneca, Moderna at AstraZeneca para sa mga nakatanggap ng Pfizer vaccine at Pfizer-AstraZeneca naman para sa mga nabakunahan ng Moderna shots. Binigyang diin naman ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang mga 18 years old pataas ay maaaring mag-avail ng kanilang booster shots 6 na buwan matapos ang kanilang second dose vaccines. Maliban sa nakatanggap ng Janssen na maaari nang magpa-booster 3 buwan matapos maturukan ng single dose. Sinabi rin ni Vergere sa mga local government units na bigyang prioridad pa rin sa vaccination ang mga healthcare workers, senior citizens at immunocompromised individuals. Iminungkahi naman ng mga chief economist ng bansa ang pagpapabooster shots kada taon at maaari raw itong ibigay ng libre ng gobyerno hanggang sa susunod na taon at sasagutin naman ang pribadong sektor simula 2023. Samantala, ayon sa datos ng National Task Force Against COVID-19, nasa mahigit 55 million individuals na o 71.84% ng target population ng Pilipinas ang natanggap ng kanilang first dose ng bakuna as of December 1. Nasa mahigit 36 million naman ang fully vaccinated na. Positibo ang gobyerno na maabot ang 54 million target na fully vaccinated individuals bago matapos ang taon. Kaya naman patuloy pa rin ang malawakang pagbabakuna. Ayon kay NTF Chief Implementer at Vaccine SAR Secretary Cardito Galvez Jr., Metro Manila ang nakapagtala ng pinakamataas na vaccination coverage. Bukod dito, 6 na rehiyon din ang nakapagbakuna na ng first dose sa mahigit 70% ng kanilang target population, kabilang dito ang Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News. Dahil sa banta ng Omicron variant, naghahanda na rin ang kagawaran ng kalusugan at mga provincial government sa gitnang Luzon upang hindi na ito maging sanhi ng muling pagbulusok ng COVID cases sa rehiyon. Ayon sa DOH, ang pagbabakuna at pagtalima sa minimum health guidelines pa rin ang pinakamabisang paraan upang hindi na muling magkaroon ng COVID surge. Si Rainiel Pawit ang may report. Because we want to ensure that we will be able to fight this COVID through vaccination. Binigyang punto ni Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores na ang pagbabakuna sa taong bayan ang isa sa pinakamainam pa ring pangontra sa pagdami ng kaso ng COVID-19. Mas lalo raw dapat makibahagi ang ating mga karehiyon sa isinasagawang vaccination drive dahil sa patuloy na pagsulpot ng iba't ibang COVID variants gaya na lamang ng Omicron. We can see the invisible spread of its
your part, and the strength of all people working together, we can do the possible. And it can be possible for us to achieve this target for the protection of everyone. Unang na-detect ang Omicron sa South Africa at ayon sa mga eksperto, mayroon itong 30 spikes kumpara sa 18 spikes ng Delta variant. Inaalam pa rin kung mas nakahawa ba ito at kung gaano ang epekto nito sa katawan ng tao. Sa kasalukuyan ay wala pang nadedetect na Omicron variant sa Pilipinas. Subalit iba yung paghahanda na rin ang ginagawa ng ilang lokal na pamahalaan sa gitnang Luzon. Sa Pampanga, maliban sa mass vaccination, full swing pa rin ang testing sa mga kabalen na close contacts o hindi naman kaya nagpapakita ng flu-like symptoms. Kailangan wag nating tigilan ng PCR, ng swab, lalo na pag may symptoms ng lagnat, may symptoms siya na kagaya ng COVID. Kailangan yun, tuloy-tuloy pa rin ang gagawin nating laboratory test. Paalala naman ng Provincial IATF, tumalima pa rin sa mga ipinatutupad na health protocol kahit pa may pagbaba na sa kaso ng COVID-19. Hinikayat din ng mga establishmento na kontrolin ang dagsa ng tao. Na bumaba yung COVID. So ganun pa rin. Ganun pa rin ang ginagawa nating routine. Hindi natin titigilan. Kahit na sinasabi natin 400 na lang ang COVID, 600 na lang ang COVID sa Pilipinas, dapat huwag nilang alisin yung protocol. Ang ilang lalawigan naman tulad ng Zambales, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija at Aurora, ongoing pa rin ang pagpapatupad ng border control checkpoint upang masala ang mga outsider na papasok sa bawat probinsya. Ang mga turista kinakailangan magpakita ng kani-kanilang vaccination card at pre-booking arrangement sa mga DOT-accredited establishment. Samantala sa December 2 vaccination report ng Department of Health Central Luzon, higit 4.4 million na residente na ng rehiyon ang nakatanggap ng full dose ng COVID vaccine. 50.83% ito ng 8.7 million target herd immunity population. Habang lampas 6.4 million naman na ang naturukan ng unang dose. Hindi pa kasama sa bilang ang higit 1 milyon na nabakunahan sa nakalipas na 3-day bayanihan bakunahan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilang depositor ng Masantol Rural Bank Incorporated dismayado matapos ipasara ng BSP ang naturang bangko. At babae arestado matapos tumanggap ng package na naglalaman ng droga mula South Africa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Busi-busila kay gandang tumira sa semena. Wala nang hahanapin pa, kompleto na dito. Pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier. 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford.
with 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga naumunang balita, nagkompromiso umano ang panggastos sa Pasko at Bagong Taon ng mga depositor ng Masantol Rural Bank Incorporated matapos itong ipasara ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang ilan sa nakapanayam ng CLTV News dismayado dahil hindi man lang daw pinalampas ang holiday season. Ayon naman sa Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC, posibleng sa susunod na taon pa maibigay ang insured deposits ng mga kliyente ng nagsarang bangko. Narito po ang report. Hindi makapaniwala ang mga depositor ng Masantol Rural Bank Incorporated na maiipit ang kanilang pera na panghanda sana sa Pasko at Bagong Taon. Ipinasara na kasi ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang naturang Rural Bank. Ang ilan sa aming nakapanayam, dismayado dahil hindi raw sila mabigyan ng eksaktong petsa ng Philippine Deposit Insurance Company o PDIC kung kailan maibibigay ang kanilang tinatagong pera. Ay, bibigay po yung pera namin. Cheque na lang daw po. Kailan daw po? Kailan yung cheque na? Magche-checks lang daw po sila. Kukunin namin sana kailangan eh. Kaya lang, yun. Hintay kami ng process. Hindi naman alam kung paano po namin makukuha. Si Aling Carmelita Dizon, hindi lamang umano ang okasyon na darating ang inaalala nito dahil pati na ang maliit na puhunan na iniikot sa negosyo ay nakompromiso rin. At kung hindi pa umano siya personal na nagtungo sa branch ng Masantol Rural Bank, ay hindi niya malalaman na nagsara na ito. Nagpunta ako dyan. Sabi nila, nagsara na yung bangko. Ngayon, kinukuha ko yung pera ko, sabi nila, padadala na lang daw. Hinanakit ni Dizon, wala umanong malinaw kung kailan makukuha ang kanilang perang pinaghirapan. Sabi nila, basta ipaprocess muna daw yung papel. Paglilinaw ng PDIC, ang kanilang pag-takeover ay alinsunod sa resolusyon na ibinaba ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas nitong November 25, 2021. At ito umano'y hindi sa dahilan ng bankruptcy. Hindi po actually bankruptcy, sir, kasi ito ay ipinasara ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong November 25, 2021. Ito po ay sa visa ng Monetary Board Resolution number 1587-C
na kung saan din no-authorize po o dinedirektang inuutusan ang Philippine Deposit Insurance Corporation or PDIC bilang receiver at mag-proceed po sa takeover and liquidation of the bank. Ayon sa tagapagsalita ng PDIC na si Antonio Errol Ibanez, sa assessment ng bank record ng BSP, may mga hindi naipasa ang nasabing bangko kaya ito naipasara. Kasi sir, ang BSP po ang nag-examine ng bank records. So sila po ang higit na nakakaalam kung ano po yung mga grounds nito. But definitely sir, may mga requirements po o mga compliance na kailangan pong sundin na hindi po na comply ng bangko with the Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa initial na liquidation ng PDIC, hindi bababa sa 800 ang depositor ng Masantol Rural Bank. Ito'y mula sa 2 branch nito sa Masantol at Macabebe, Pampanga. Lumalabas sa initial na pag-iimbentaryo ng PDIC, nasa 48 million ang cash deposit sa Masantol Rural Bank. At target umano nilang maibigay ito sa susunod na taon o January 6, 2022. Ang target po natin na mabayaran sila ay simula po ng January 6, 2022. Hindi po umabot na bago sana magbagong taon. Actually sir, magsisimula po kami ng December 29. Pinilit po namin na makapagsimula kami ng December 29. At syempre, meron po itong proseso sa post office. Nakipag-usap po kami sa post office. Kung maaari po ay once na makarating kaagad sa kanila, ay ma-distribute na sa mga depositors po natin para naman po ay maging masaya ang kanilang bagong taon. Sakali umanong nagpalit ng address sa mga depositor ay maaaring magsadya sa bangko o maging sa post office para sa naipoprosesong postal money order check o yung mga depositor na 100,000 piso pababa ang pera sa nasarang bangko. Kung hindi po nila nakuha sa bahay o hindi nila naabutan, sa post office po nila makukuha yung postal money order check. Ito po ay para sa mga 100,000 at pababa, wala pong utang, hindi po sila association, at kompleto at tama ang address na nakarecord sa bangko o kaya naman sila ay nag-update ng kanilang addresses gamit po ang mailing address update form. Paalala ng PDIC, huwag nang makipagtransaksyon sa dating mga opisyal o representante ng nasabing bangko. Babayaran naman umano ng PDIC ang 500 insured deposit ng mga depositor sakaling maiproseso agad ang mga requirement. Nais ko lamang pong i-assure ang ating mga depositors at mga kliyente ng bangko na huwag po sila mag-alala dahil ang PDIC po ay handang magbayad ng lahat ng deposit insurance coverage na hanggang 500,000. Ayon sa PDIC, ito na ang ika-11 na rural bank sa bansa na nagsara mula nitong 2019 o sa panahon ng pandemic crisis. Paolo G. Santos, CLTV News. Arestado isang babae mula Hermosa, Bataan itong Miyerkules sa isinagawang control delivery operation ng PDEA at PNP. Ito'y matapos madiskubre ng Bureau of Customs Port of Clark ang 472 grams ng pinaghihinalaang shabu na nagkakahalaga ng 3.2 million pesos sa isang package na ipinadala sa suspect mula sa South Africa. Sa isinagawang operasyon ay nagpanggap na delivery courier ang operatiba at hinatid sa tahanan ng suspect sa Bataan ng package. Matapos tanggapin ng suspect ang package, ay agad itong inaresto ng mga otoridad. Kinilalang suspect na si Arlene Jemson na residente ng Hermosa, Bataan. Maliban sa hinihinalang shabu ay nakumpiska din sa suspect ang sari-saring government IDs. Nakaharap ang suspect sa paglabag sa Section 5 ng RA 9165 o ang Comprehensive Drugs Act of 2002. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Councilor Jay Sangil, re-electionist sa Angeles City. Pagdami ng mga biyahero ngayong holiday season, pinaghahanda na ng pamunuan ng CRK. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. kids and parents! Excited na ba kayo sa inyong teleskwela dito sa CLTV? Pero, nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes. Dapat, ang antena nyo ay high-gain UHF. Siguraduhin nasa mataas na pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal. Dapat, at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting antena ng CLTV sa Clark Report Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, i-scan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV. Piliin ang option na channel. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito,
Masascan ng inyong TV set ang CLTV sa Channel 36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115, abot ng CLTV, ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mapapanood nyo rin ang inyong mga klase via CLTV official Facebook page. Mga students, parents at teachers, siguraduhing malinaw ang signal ng CLTV sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan, sa kapartner nyo sa Teleskwela, CLTV. Anyang Marcalpa Farmlands, Kedi Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rin ninguran. Kaybat, luto de ang pongkanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang pong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakalla, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September, Kedi Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakan mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong muing sabgan mo. Kanyaman! Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, siya ay isang journalist by profession at nakapagsulat na para sa Philippine Daily Inquirer, Masa, Agents Press, Kyoto News Service at The Angeles Sun. Pag-require sa CCTV camera sa mga bangko, pawn shops, mall, supermarket, at iba pa mga establishments sa ilan sa mga naipasa niyang resolusyon at ordinansa. Sa ngayon, tumatayo siya bilang Assistant Majority Floor Leader ng 18th Sangguniang Panglungsod at Chairman ng Committee on Engineering and Public Works, Committee on Labor and Employment, Committee on OFW Affairs, and the Committee on Special Economic Zone. Alamin po natin ang iba pang mga plano ni Re-electionist Councilor Jay Sangil para sa lungsod ng Angeles dito sa kilalanin ang kandidato. Councilor Jay, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Ay, madam, magandang gabi po sa inyo, no? At sa ating po mga tagatangkilik po ng CLTV 36, buong Santa Luzon. Kumusta po kayo, sir? Alam po natin na abala ang mga LGUs. Of course, kayo din po sa Sangguniang Panglungsod dahil nga nagpapatuloy pa rin po yung ating nararanasang pandemya. How are you, sir? Ay, okay lang po. Siyempre po, no? Tuloy-tuloy po yung ating pagbibigay po ng assistance sa ating pong mga kababayan, no?
Katulad nga po ng nabanggit ninyo, no? Ito pong hanggang ngayon, no, we are still reeling dito po sa effect ng pandemic sa buong mundo. So on our part, no, tinutulungan po natin ang ating pong administrasyon, no, sa pangunguna po ni Mayor Pogi Lazatino, Vice Mayor Vicky Vega, 10 po ng mga konsihal, no, sa pagtulong po sa ating mga kababayan. Opo. Councilor, sa dinami-dami po na inyong mga naisulat ng ordinansa, ano pa po ba ang plano ninyo para sa lungsod ng Angeles? Ito pong termino nyo na ngayon, is this your second term, sir? Hindi po. Actually po, 5th term na po tayo. Nagsimula po ako sa larangan po ng politika almost 15 years ago. No? First term ko po is 2004. Then naka 3 terms po tayo. Then nagpahinga ng isang termino. Then nakabalik po as an independent candidate in 2016. And hanggang ngayon po, and still counting. Last term na po tayo, madam. Last term na po. Ito pong 2022 ang last term niya para sa ikalawang batch. Tama po ba, Yes, Councilor? madam. Yes. Opo, madam. Yung pong tanong ko kanina, ano pa po ba ang plano po ninyo sa lungsod ng Angeles City kung sakaling ito pong last term po ninyo ay ibigay pa po sa inyo ng mga Angeles? Well, actually po, no, ipagpapatuloy lang po natin yung ating pong nasimulan, no? Nung simula po nung pumasok tayo sa larangan po ng politika, no, yung pong ating advokasya sa mga labor workers and OFWs protection, no? Yung adequate employment and livelihood opportunities, lalo po ngayon, no? Napakadami po ng ating mga kababayang unemployed and underemployed. And ito pong isang kausa po natin, no? In fact, mga 3 or 5 years ago, ito pong problema sa ating water supply. Hindi lang po dito sa Angeles, kundi maging sa Karatig City po, no? And municipalities ng Pampanga. We will make sure po, no? We will continue monitoring, no? Itong ensure water stability and sustainability and affordability and clean the water supply. Siguro po na kinover po ninyo ko nung mga nakaraan, in-expose po natin yung Angeles Water District at ito pong pag-JB niya sa isang pribadong water company na hanggang ngayon may problema pa rin, no? And aside from that, ito pong ating patuloy na suporta po sa ating mga sa social services programs and continued support and assistance to our indigent families affected by this never-ending COVID-19 pandemic, no? Madam. And among others, no? Siyempre po yung ating mga all year round na ginagawa nating pag-attend sa mga samot-saring problema po ng ating pong mga kapwa-tao, ng ating mga kababayan, dito po sa Angeles. Minsan-minsan, mayroon din mga ibang Karatig adjoining areas na nahihingi po ng tulong sa atin. Siyempre, dahil dati po tayong katoto ninyo sa professor, bilang journalist, hindi naman po natin pwede sabihin, ay, hindi ka naman taga-Angeles eh. Hindi po natin gawin ganyan. Maski sino po yung kapit sa atin, kahit po tiga Timbuktu Island, hindi na po natin tinatanong talaga kung ano po yung ating maibigay na tulong o ma-extend po natin yung ating kamay na matulungan po yung ating mga kababayan. Ginagawa po natin, madam. All year round, wala na pong bago sa atin. Hindi po dahil eleksyon, no? Parang hindi po tayo yung parang carnival ba na pag may fiesta, ayan, nandyan, di ba? Pero tayo po ay all year round. No? All right. Opo. Councilor, meron po ba kayong mga resolusyon or ordinansa na hindi pa po sa tingin nyo mabibigyan ng pansin ngayon na nais po ninyong ituloy sa next term po ninyo kung sakali? Kung meron po, ano po yun? Yung po, madam, actually po, no, yung isa pong nabanggit na yung ordinansa, no, yung pong installation of CCTV camera, noon po hindi pa pinag-uusapan yan eh. No? Throughout the city's main thoroughfares and other business establishment. I think
napa-approve po natin yan sa council nung first term po ako. Nagkaroon pa po ako ng meeting sa mga bankers association, then other business group at that time patungkol po sa kinraft po nating ordinansa na na-approve po unanimously. Siguro po yung expansion of that, no? Sa mga iba't ibang mga establishment na hindi pa nagpapalagay pa po ng CCTV camera. Alam naman po natin kung ano pong silbing nagagawa po niyan, sa prison order. Yung pong kinakarir po natin, itong underground cabling, no? Siguro po madalas kayo napupunta po sa iba't ibang lugar, lalo na po sa Angeles, in major cities, in major streets of our city, yung pong mga to get rid of this spaghetti and dangling wires na napakadelikado po, lalo na sa ating mga motorista at sa ating mga kababayan, na nagkalat po sa mga iba't ibang mga electric post, sabit-sabit sana po itong last term po natin kahit man lang sa ibang mga lugar na may mga ganyan pa mawala na po yan. Okay. Councilor, nanilbihan po kayo under the administration of EDPAM and now you are with Mayor Pogi Lasatin. Opo. Ano po yung pagkakaiba? Or meron po ba silang pagkakapareho pagdating po sa leadership? Actually po, well, of course, si Mayor Ed Pamintuan, world class po yan, Si Mayor Pogi, nakasama ko po sa council yan, nakikita ko po yung leadership ng dalawa. May pagkakaiba, syempre, Yan naman, inaamin naman ni Mayor Pogi, malayo pa tayo, ika. Pero the guy is working, Nakita ko po yan, nakasama ko po yan sa City Council bilang opposition o minority member. Pero just the same, kahit po opposition kami noon, panahon po ni Mayor Ed Pamintuan at that time, siguro mga 70 to 80% sa mga programa at mga proyekto po ng Pamintuan administration, sinuportan po namin ni Mayor Pogi. Diba? Pero ngayon, ang nakikita kong halos yung similarity po ng dalawa, ang Lasatin, Pogi Lasatin at saka ang Pamintuan, Mayor Ed Pamintuan. Alam po ninyo, may kasabihan, as the saying goes, masusubukan mo ang isang leader kapag ka mayroong mga ganyang kalamidad, May mga ganyang mga pagsubok, At nung time po ni Mayor Ed Pamintuan, doon po pumutok ang Mount Pinatubo, Mount Pinatubo disaster at that time, Nakita mo naman kung anong ginawa po ni Mayor Ed noon. Nagawa niya pre and post Pinatubo disaster at that time, lumabas po ang liderato po ng Pamintuan during those times, during those trying times. Ngayon po, ngayong pandemic, nakita po natin ang Mayor Carmelo Pogi Lasatin, lumabas po ang kanyang kagalingan bilang isang leader. Kung kasagsagan po ng COVID-19 pandemic na tumama po sa atin. Hindi po natin alam kung saan galing. Continuous po ang ginagawa po ni Mayor Pogi sa tulong po natin, sa tulong po ng ating mga kababayan. And nakita naman po natin kung anong handling na ginawa po niya sa Angeles. He was even cited or recognized by the World Health Organization sa pag-handle po niya ng vaccination program na hindi po ang WHO, ang DOH at ibang mga private sector na sinalutuhan po, yung pong ginagawa po ni Mayor Pogi Lasatin, siyempre sa tulong po ng Sangguniang sa headed by Vice Mayor Vicky at paano po i-handle ang COVID-19 crisis dito sa Angeles. At hindi rin naman po siyempre nakakalimutan ang ibang mga programa po ng ating pong syudad, despite these trying times. Opo, itatanong ko sana sa inyo, Councilor, kung ano po yung nagtulak sa inyo to join his state. Kasi po sabi ninyo 2016, independent candidate po kayo, but this time you are joining his team. Nasabi ko na nga po sa iyo, actually po,
Nung unang-una pong apak sa politika, ang nagbigay po, ang nagbukas po ng pintuan sa larangan po ng politika sa akin, yung pong late father ni Mayor Pogi Lasatin. Si former Congressman and Mayor Carmelo Lasatin. Doon po ako nagsimula sa politika. Kay Mantarzan. Tapos nung nakita ko, nagkasama po kami ni Mayor Pogi sa council bilang minority members, nakita ko naman po talagang seryoso at may sinseridad ang Mayor Pogi. Kanya nga po nung siya po ay nanagumpay bilang alkalde po ng syudad, ay hindi po ako nagdalawang isip na sumali po sa kanya. Kasi nakita ko po yung sinseridad ng tao eh. Nung pong simula nung nakasama ko siya sa council bilang opposition, alam ko magtatrabaho yung tao. Alam ko magtatrabaho yung Mayor Pogi. Kanya po, hindi na po ako nagdalawang isip na samahan ko po siya, no? Para po sa kanyang administrasyon, sa kanyang advokasya, no? Sa kanyang vision, mission, no? Dito po sa syudad po ng Angeles. All right. In as much as I want to give you more time, Councilor, limitado lamang po ang ating oras. Anyway, good luck po sa inyong kandidatura. No? Nasa kamay na po ng mga Angelenyo kung bibigyan ho ninyo ng pagkakataon muli para sa kanyang huling termino, no? Bilang konsehal ng Angeles City, si Councilor J. Sangin. Maraming salamat po sa inyo, sir, at God bless. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Thank you po. Mga karehiyon, re-electionist po si Councilor J. Sangin sa Angeles City. Samantala sa ibang balita, sa kabila ng nagpapatuloy na pandemya, tumataas na umano ang bilang ng mga biyahero sa Clark International Airport, lalo na ngayon papalapit ng holiday season. Paalala naman ng airport management sa mga air travelers, alamin muna ang quarantine restrictions at umiiral na protocol sa mga destinasyon bago magpabook ng Santos. Naglalaro na raw sa 500 hanggang 800 ang bilang ng mga pasahero kada araw sa Clark International Airport nitong huling linggo ng Nobyembre. Higit na mataas na umano ito kung ikukumpara noong kahigpitan ng lockdown restrictions. Tumataas tayo actually. Hindi pa naman natin nakikita na naapektuhan yung number of passengers na dumadating dahil dito sa bagong paghihigpit na to, no? In fact, tumataas nga dahil panahon ng Kapaskuhan. Ayon kay Terry Flores, ang tagapagsalita ng Lipad Corporation na siyang namamahala sa operasyon ng paliparan, nagiging basehan ng pamahalaan sa limitadong bilang ng mga biyahero buhat sa ibang bansa ay ang availability ng mga isolation facilities dahil sa mas pinahigpit ngayon na quarantine protocol. Consider natin din yung capacity ng quarantine facility na available sa atin dito. Kaya hindi tayo basta-basta pwedeng tumanggap lang ng tumanggap kasi syempre lalo na ngayon lahat required ulit na mag-quarantine. Ang mga pasaherong manggagaling na dumaan sa red at yellow list countries sa nakalipas na 2 linggo ay obligado ng sumailalim sa 14-day mandatory quarantine at COVID-19 testing sa ika-7 araw. Dito tinanggal na rin ang naunang protocol na hindi na kailangan pang mag-quarantine ang fully vaccinated na kahit negatibo pa sa RT-PCR test. So nagkaroon nga ng mga pagbabago, no? Recently ngayong pagpasok ng buwan ng Disyembre dahil na rin sa pag-iingat natin sa Omicron variant. Isa na dito yung nawala muna yung mga green list countries. So kung matatandaan, nagkaroon na tayo ng mga green list classification wherein yung mga pasaherong dumadating dun sa mga tinatawag na green list countries, hindi na nila kailangan ng quarantine. So ngayon wala muna yon. Lahat ulit ng dumadating galing sa ibang bansa, kailangan nilang mag-quarantine. So dalawa na lang yung list natin, meron tayong yellow at red. Yung mga nanggagaling sa mga countries na nasa red list, hindi sila papayagang makarating or makalapag dito sa ating bansa unless part sila ng repatriation effort ng gobyerno. Kahit na inaasahan ang pag-igpit ng border ng bansa, sa kasalukuyan ay hindi naman umano bumaba ang air passenger ng CRK. May sinusunod tayong passenger arrival cap na pinapatupad ng ating CAAP. So hindi pa rin tayo basta-basta nakakapag-increase ng mga pasaherong dumadating. Maraming factors kasi kinoconsider dyan.
Nagsimula tayo sa 500 tapos tumataas ng 800 and hopefully tumaas pa doon. Samantala, paalala ng pamunuan ng Clark International Airport na kailangan munang alamin ng mga biyahero ang quarantine restrictions sa kanilang destinasyon, partikular na sa mga LGU na may iba't ibang hinihinging travel documents. Sa kasalukuyan ay limitado umano sa rutang Clark-Cebu-Clark ang biyahe ng dalawang airlines company sa CRK. Habang ang mga commercial flights naman umano ay bukas patungo mula sa ibang bansa. Mayroon tayong flights na nanggagaling ng Dubai, ng Qatar, Singapore at South Korea. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, higit 25,000 Arayateño nakibahagi sa 3-day bayanihan bakunahan. Tree of Hope, pinailawan para sa mga frontliner. Higanting paron ang Barangay Santa Lucia may pasabog daw para sa mga manonood. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot dahil handa na ako. Hindi na ako kabado, anuman ang marating sa tulong ng family planning. Alam kong kaya ko. Walang takot at kaba. Pag may plano, protektado. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili na Scott Ista ay ang So to speak, COVID-19. Bigat ng laban, pasa ng kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katakalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala.
Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakala salamat po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nauunang balita, lagpas sa kanilang 25,000 target COVID vaccinees ang naitala ng Municipal IATF ng Arayan, Pampanga sa katatapos lang na 3-day bayanihan bakunahan. Tuloy-tuloy naman umano ang pagbabakuna upang makamit nila ang 70% herd immunity population bago matapos ang taon. Samantala, isang community Christmas tree na tinawag nilang Tree of Hope ang pinailawan bilang pagbibigay pugay sa mga pandemic frontliner at mga patuloy na nakikipaglaban sa sakit ng COVID. Si Rania Pawid ang may report. Sa nakalipas na 3-day bayanihan bakunahan nitong November 29 hanggang December 1, naging maganda ang turnout ng COVID vaccinees sa Arayat, Pampanga. Nahigitan kasi ng Municipal IATF ang kanilang target na 25,000 na Arayatenyong babakunahan kontra COVID. Umabot ng 25,600 ang mga naturukan ng bakuna sa 3 araw na mass vaccination program. Kabilang sa mga nagpabakuna ay ang 14-year-old na si Luisa Malyari. Ayon sa Municipal IATF, malaking bagay na ang taong bayan na ang may kagustuhan na tumanggap ng bakuna. Ito rin umano'y magiging malaking tulong para mapanatili ang pagbaba ng kaso ng COVID sa buong bayan. Para lahat po ng taga-Arayat mabakunahan na at lalo na po ilang linggo na rin po kami 0 cases para mapagpatuloy namin ang dire-diretso. Matatandang inilunsad ang parakol ng motor, TV, ref, electric fan at bigas ng lokal na pamahalaan upang mahikayat ang malaking bilang ng kanilang populasyon na magpabakuna. Sa loob ng isang araw ay nasa 10,000 katawang pumunta sa kanilang vaccination areas. Kasi dati parang nangangapa na lang kami sa mga barangay eh. Kaya naisipan ko pong gumimik ng ganito at bilang pasaya sa mga bata. Halos kasi po 2 years na para na silang nabilanggo sa kanilang mga tahanan. Sa kanilang latest vaccination report, nasa 52,000 na ang mga Arayatenyong nakatanggap ng unang dose, habang lampas 50,000 na rin ang fully vaccinated. Nasa 50% na ito ng kanilang target eligible vaccine population na 105,000. Sa kasalukuyan, isa na lamang ang binabantayang aktibong kaso ng COVID sa bayan. Samantala, binigyang pugay naman ng lokal na pamahalaan ang mga frontliner ng kanilang bayan. Inialay kasi ng LGU ang Tree of Hope o ang kanilang community Christmas tree sa mga frontliner na patuloy ang serbisyo sa kabila ng pandemya. Simbolo rin umano ang makulay na Christmas tree ng pag-asa para sa mga nakikibaka sa sakit na COVID. Pinaalalahanan naman ng lahat para sa pagtalima sa minimum health standards nang hindi magkaroon ng kumpulan ng tao sa harap ng munisipyo na siyang lugar ng Tree of Hope. Rainiel Pawid, CLTV News. Pinaghanda daw ng husto ng Barangay Santa Lucia ang papalapit na Giant Lantern Festival. Dapat din daw abangan ng mga manonood ang mga pasabog na kanilang inihanda. Narito po ang report. Puspusan na ang paghahanda na ginagawa ng Barangay Santa Lucia, San Fernando, Pampanga para sa taunang Giant Lantern Festival na gaganapin sa December 16. Ayon kay Byron Bondok, ang namamahala sa pagbuo ng Giant Lantern ng Santa Lucia, nasa 20 feet umano ang taas ng kanilang parol na binubuo ng 6,000 na makukulay na ilaw. Sinimulan umano nila ang pagbuo sa higanting parol noong Agosto
at inaasaang matatapos ito sa susunod na linggo. 10 katao din daw ang nagtulong-tulong upang makumpleto ang higanting parol ng Santa Lucia. Sinabi din ni Bondok na dapat pakaabangan ng mga manonood ang giant lantern nila ngayong taon. Hindi, yung kasi ngayon, may lalagay kang bagong gimmick eh. Kaso, surprise. Para sa December 16 na lang makikita. Siniguro rin niya na mag-e-enjoy ang mga tao sa mga inihanda nilang pasabog ngayong taon. Inanyayahan din niya ang publiko na tutukan ng Giant Lantern Festival. Inaanyayahan ko kayo sa December 16 na manood ng Giant Lantern live CLTV 36. Marion Lozano, CLTV News. Alamin naman po natin na maglilagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa North. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Tuluyan na nga po na lumalayo na yung bagyong Sinyato at ito po ay nasa typhoon category. Samantala, northeast monsoon po ay lalong lumalakas at apektado na po ang buong Luzon at Visayas. Yan po yung kaya nakakaranas tayo, nakakaramdam tayo na medyo malamig ng panahon ay dahil papalakas po ang hangin-anihan. Samantala po si bagyong Nyato po o typhoon Nyato ay namataan na po sa layong 1,645 kilometers dyan po sa may silangan na ng Northern Luzon. So talaga pong siya ipapalayo na ng ating bansa. Pero nag-iwan pa rin po yung kanyang extension ng mga maulap na papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pag-ulan at pagkulog dito po sa may Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Provinces, at saka po ang northern portion ng Palawan kasama na po ang Kalayaan Island. So yan po yung naapektuhan ng trap o extension itong bagyong si Typhoon Nyato. Samantala po ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region at ang Aurora ay dyan po mas malalakas po yung hangin-anihan dyan na nagkakaroon po sila ngayon ng mga light rains. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa kasama na po ang Pampanga ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawirin na may inaasahan din po tayo mga isolated cases ng mga rain showers. So yun po ay dulot pa rin ng hangin-anihan. So enjoy po natin yung malamig na panahon. Wala naman po tayo nakikita pang papasok na itong sama ng panahon. At mag-ingat pa rin po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo pong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat mga karehiyon. 22 days na lamang po at Pasko na. Happy weekend po sa inyo lahat.